ginagawa mo? Nagano ako ng pasalubong para sa mga tropa. Sabi niya gusto yelo. Yelo. Day 3. Wala, may tao ba? Day 4. A few moments later. A few moments later.
go! Tayo ay ito ang dating bahay ng Jordan. Makaliit, makipot. Actually, third floor siya. May third floor. And this is the hard part of our journey. Nakasalubong kami ng Aita. Pwede mo na may forward at na forward. I-document yung pagbaba natin. So, first floor. First floor. So, baba tayo na. Mezzanine. May mezzanine pa. Bakit tayo makapunta sa negative mezzanine? Lamig. Ito na, naka-video na ako. Sige na. This is how they go out from their house. Sige, dandaan ka lang ha. Sige, dandaan ka lang. Ayan po si ate, nakikita nyo. Anong malalay sa akin? And that was the castle. Alright. One eternity later. Meanwhile, Tinikman eh. Ay, yung lasa. Wala naman yung lasa mga kaibigan. Titikman ko yung snow para sa inyo. you what? Kailangan na sa hon. May banana. May skonyelo gusto ko. A few inches later. Grabe ka.